Dumayo pa nga ako mga kanayon mula San Carlos City dito sa Lingayen, Pangasinan. Ito nga mga kanayon yung nagtitrending na floating restaurant. Pura lang yung mga pagkain at sulit na sulit. Tara mga kanayon, kain tayo. Ay mga kanayon, nandito ako ngayon sa Calasan View Grill, Calasan, Barangay Talugtod, Lingayen, Pangasinan. Ang masarap na kainan dito sa Lingayen, Pangasinan. Kasama ko sila, Rider Prince, Akong TV at si Kabaluyan 2.0. Ay, hello po. This is Calasan View Girl and Restaurant po. Pwede po kayong mag-visit dito sa aming restaurant. May bagong menu po kami ngayon. Marami po kayong mapagpilian sa mga bago na hindi pa po dumayo dito. May special menu po kami na ilalabas. Seafoods po ang aming bagong menu ngayon. At saka may combo meal po kami na pwede nyong pagpilian. At saka iba pa po. Marami po kaming bagong seat po. May seat 1, seat 2, seat 3, seat 4 na 219 po. Sulit po sa inyong budget. At saka may mga short order po tayo sa mga gusto pong mag-celebrate ng birthday or mga binyag. Meron po tayong mga pwede po tayo sa mga special occasion po natin. Sir, ma'am, pwede po kayong mag-visit dito at saka pwede din po tayong mag-inquire sa Facebook page namin. Sa mga magtatanong mga kanayon kung bakit Calasan, tanungin natin mga kanayon, ang may-ari ng Calasan View Bakit Grill. nga po ba tinawag na Calasan itong restaurant? Tinawag po siya ng Calasan View Grill. Gawa po siya sa kawayan. So, pinangalan po namin dahil nakakaiba po sa lahat na yung original po na bamboo na kawayan. So, yun ang tawag namin doon, Calasan. Calasan View Grill and Restaurant po. Ayun, para nalinawan Yes. po bakit nga ba tinawag na Calasan. Opo. Ganun naman pala. Yes po. Tara mga kanayon, dito sa Calasan Grill, dito sa Lingayen, Pangasinan. Tingnan nyo naman, oh. Wow! Ang lalaki. Tapos meron silang kare-kare. Yan, kare-kare. Kare-kareng may bangus sa ibabaw. At meron silang pinapaitan. Wow! Sarap. Kaya tara na dito sa Calasan Grill, Lingayen, Pangasinan. Napakaganda. Tara na mga kanayon dito sa Lingayen, Pangasinan, dito sa Calasan Grill Restaurant. Tara, kasama ko ba mga kanayon si Rider Prince nandun. Nagpapabakas. Kasama ko din si Kabaluyan Next 2.0, Akong TV
Rider 1. Hindi ako kumakain ng pinakaitan pero dito iba yung luto nila ng pinakaitan. Masarap. Kari-kari. Kari-kari ito. Antay ng lunch. Rider Prince. Kabalayan. Kabalayan White. Wanak Rider. Akong TV. Dampis. Awa. Kung TV. Hanggang dito na nga lang mga kanayon. Don't forget to follow, like, and share para malaman ng mga kanayon nyo na merong lugar dito sa Lingayen, Pangasinan na talagang marerelax ka sa ganda ng lugar at mabubusog ka sa masasarap na pagkain. Kaya mga kanayon, pasyalan nyo na ang Kalasan View Grill dito sa Lingayen, Pangasinan. Maraming salamat.